masag ka pero kasi mabigbigan ka kaksa. Tapos, kuwain ka dito sa kuwanang, di ba? Ang mo dahil itanong na, kukunay. Naglimas na din ko natin ang kukunin nga dalong. Cheers sa kapsat. Happy New Year! Good morning ka kapsat. Tagkape tayo pa. Dito abay tiwaig nga kay ayos. Sa ababay lang kakabsat. Ay initon ni. Rumor na po initon. Lamis ito eh. Rep tayo mas tagkape. Etnin. Probinsya. Happy New Year ang aming kanyay kakabsat ko. Nyahanhan tayo dahil New Year. At ikabsat ko ay katinapay. Kape. Yung nagring mo tibigbigan tapos ganun si makita magay ayos yung panak mayap. I love nature. Hindi pastor sa tutang, pagbalo kayo. Bago tawulin nga ka. Apay ka ti stress. Nagimas namin nga. Tungtunggun tayo ta. Agay ayos nga tanong. Pag na kumagala ta agurong. Yung mabutong dakmatag may sanak. Da siguro ta agurong na tayo ito. Maka at dati alintang ako mapot kanya. Oh. Diba nagmet niya itong ganda ito, pinagay-ayos ti danom niya at uni ti danom. Makapabang arterit na. Makapabang arterit na ka dito. Siyempre, ay di ka basta tiyo, kasi ti kaya-kayat na, so nga, mabang arterit na numakangag na ti kakasti ka kabsat. Ngakit din. Baka ibas yung mga di ka basta tiyo. Ay masagkapito, rag may sana. Galap. Wala ka kabsat, kahit ko lang i-share ka nga, ito yung mangmanggag ko nga bubunin nga dami. And i-greet ko kayo, Happy New Year kakabsat ko. Ano nga namin nga nakapag-vlog dahil kabsat nyo ta, medyo busy ka pa. Hampay nga nakaluto, hampay hanapay masango tagluto ta inabraw. Ito na masango na, ikat banatan tayo manilang nakapsat tagluto inabraw. Met po tayo anak pa nga makaluto ka kapsat, tanong kumot-tumot pa siya tayo kapsat, yo, tara kalukmuk mo din. Sige nga kapsat ko, bye-bye. Awan lang, i-share ko lang kanya yun, dahil biyag di probinsya, oh. Na mamimiss ko dito probinsya amin. Bye kakabsat ko. Tanay nagadula mo ko po yun. Sumrok na ko.